A1. Grabe naman ang lapit. YouTube yan. Ilalagay ko to sa YouTube. Ah! O sige. Hindi! Titingin ako sa lamig. Mom Donna. Tangat-tangat. Ano naman yan? Ilalagay ko sa YouTube. Ano ba yan? Sarang nga ako. Lagay mo nga sa ulo ko. Sige. Dun sa ako na. Hawakan mo tayo kung video. Ayan si Mano, landi-landi niya, oh. Tingnan mo naman, oh. Ay, yung pakit pa, oh. Ayan. Ito, pinakamasipag namin prop. Yan, oh. Tingnan niyo siya, oh. Nag-check, oh. Oh, hanggang dulo, oh. Talaga, tinacheck ni Ma'am, oh. Talaga, oh. Walang lusot, oh. Tingnan mo naman. Ang sama, talaga. Oh, ayan. May dumating pa pong tao. Wala lang po, magpapacheck lang po. Sige po, pasunod po kami. Ayan, may ayan, may teacher po kami. Aisen! Ayan, yun yung pinakamakulot namin. Pinakaw na daw yung magaganda. Eh, ito daw. Yan. Yan daw yung yan ang masipag daw. Yan si Erika. Yeah, hi. Si Bisa, oh, nagagawa naman. Oo. Ayan, si ate, oh. Yan. Yan ang mga, ayan, pandit ito. Ito ang pandit. Anong pandit? Yun. Ito naman, pakyut daw. Pakyut. Tay, nalandi ka talaga. Ay, yama ko, ah. Pinatag ko pa rin si ano. Kayo ikaw nanliliga. Ay, si Elon, alam mo ba? Uy, andiyan ka niya. Oh, sige, magsalita ka. What do you want me to say? Where? Ma'am, paano yung ano mo? Yung... Ayan, nagre-reklamo daw si ate. Paano daw yun? Hindi yung nagpasa na ng 1 week kahapon. Ano yung 1 week? Kailangan na sa sa humanities na. Ba't nga nag-interview ako? Nag-interview ka ba? Wala lang sa akin sa humanities. Yan, maalis na yung yan. Yan, maalis na yung pinakamaganda namin prop. Bayarin ka muna, ma'am. Ayun, oh. Ay, daldal ni ma'am, oh. Ang daldal ni ma'am, oh. Babay na. Ang daldal. O, yan ang mga trabaho ng A1. Yan, oh, mga trabaho ng... Yan, oh, dali, magsayo kayo dali. Yan ang mga A1, masisipag. Siyempre, ako masipag din. Kunyari lang mga kasipag. Paano yan, Gi? Ito, paano to? Kunyari lang ng lahat, ano, ha? Ang siyang. Go! Tapos patayin mo na at baka malobot na tayo, Mare. Pababay ka na. Bye-bye!